Ma, maraming salamat sa inyo ni Papa. Mahal na mahal ko kayo. Bibigay ko lahat kahit pa hindi na ako kumain. Kahit basta makakain lang kayong kapatid ko at nila Papa. Tsaka para makapag-diet na din ako. Di ka lugi sa akin, paring Will. Bakit naman? Bakit? Grabe siya. Wala. Aamin mo ang sexy at maganda kung sa tulad kong mataba, ikay tiba-tiba. Ano gusto mo maging ano? Maging nanay. Bakit mo gusto maging nanay? Kasi naglalaba yung nanay. Tama, naglalaba ang nanay. Gusto mo maglaba? Opo. Ano pa nagginagawa ng nanay? Naguhugas. Ng plato, mga kinakainan. Ano pa? Opo. Nagtotong it. Guys, huwag kayong mag-delete ng mga videos kasi di nyo alam kung kailan ito magva-viral. Like ako, kahapon, meron akong isang view. Ngayon, may 2 na. Hello? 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 It's your mobile phone. It's ringing. Please answer. Hello? Hello? It's a telephone call for you. Hello? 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 Kapag ayaw ka ng isang tao, palayain mo siya. Hayaan mo siyang pumunta doon sa iba. Huwag yung iiyak-iyak ka. Ayaw mo nang kumain. Gusto mo nang magpakamatay. B. Tandaan. Mayroon karma. Malay mo. Doon sa taong pinagpalit ka, yun pala ang karma niya. Gets mo? I love you. Huwag ka nang iiyak, ha? Hay, minsan okay na yung ganitong buhay. Hindi man ako palaging masaya, palagi naman akong maganda. Oh, wag insecure ah. Good morning, ma'am. Good morning, classmates. I'm sorry I'm late because here in our country, the internet is very poor, very low, very sad, and sometimes it cannot be reached. Girls, alam niyo ba kung bakit pare ang tawagan ng mga lalaki? Pare-pareho kasi silang babaero. Sa mga tao po na nagbaba sa akin dyan. Guys, nasasaktan din naman po ako. Tao din naman po ako. Hindi lang halata kasi cute ako eh. Oh, mainis ka pa. Oh, lumabas lahat ang mga taong pumaplastic lang sa akin. Oh, wag magtulakan. Isa-isa lang. Kalma lang. Kilala ko kayo. Sana all mayaman. Para hindi ko humihingi ng tulong sa mga mayayaman. Sana all. Malaki ang pinagkaiba ng malandi sa marupok. Dahil ang marupok, ako yun. Ang malandi, hindi ako yun. Baka ikaw yun. So sa mga po nag-unfollow sa akin dyan, hindi nyo po ako maloloko dahil alam ko po kung pag in-unfollow nyo po ako, unfollow ko din po kayo, di nyo po ako maloloko. Pag in-unfollow nyo po ako, unfollow ko din kayo. Kita nyo yan? Mga anak ko yan. Bakit ako nag-abroad? Sila ang dahilan. Titiisin ko ang hirap, ang lungkot, na malayo sa kanila para maibigay lang ang mga pangailangan nila. Sorry guys. Uy, Crush! Kala ko ba yung puso nasa left side ng dibdib?
Bakit yung sa akin nasa'yo? Ako'y kinikilig, bakit kayo malapit ako'y nanginginig at nadarama. Madaming nagsasabi, yung mga nagtitiktok daw, mukha raw tanga. Mukha nga. Pero at least napapasaya ka. Yung iba nga, hugot ng hugot sa Facebook. Drama ng drama. Mukha rin naman tanga. Ina-heart-heart ko na nga lang din para parehas na kami mukhang tanga. Eyo! Yeo! Yeo! Sumasagot! Ah! Pogi ako! Iba yung ego dito, sama ng ugat. Hello? Hello. Pwede ba tayo mag-usap? Bakit? Ano ba talaga? Mahal mo ba ako? Hindi. Ako na lahat ang naglalaban. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Guys, huwag kayong mainggit kung yung ulam sa kabila, beef, tapos inyo chicken. Parehas lang din naman yan noodles, bigay ni Mayor. Higop lang good kayo dyan. Kumalala, gusto kong gumala. Oh, no, may tanod. Ang tagal na pala natin naka-home quarantine, no? Sa tagal na-realize ko kung gaano kahirap maging tambay. Kaya sa mga tambay dyan, pasensya na po kung na-judge po namin kayo. Ang hirap po pala ng sitwasyon nyo. Pasensya na po talaga. Sorry. Buwisit yung kapitbahay namin. Ang aga-aga, ang ingay-ingay. Nawawala daw manok nila. Eh, hindi naman masarap. Ang kunat pa. May mga tao talaga na editor, no? Yung mga chismosa dyan ba? Kung gaano ka-edited yung picture nila sa Facebook, ganon din ka-edited, makagawa ng storya. Mabago na daw kayo, be? My gosh!